raisin. Mama, did you hide the sambusa? Sumunta magkaimbe. Hi ka naman. Hi. Hi! Video time! Ayan, busy kami ngayon para pang Ramadan. Ay, tapos pa lang Ramadan. Eid naman, pang Eid. Kasi mag-i-Eid, kailangan namin ng maraming stock. Oh, Asya, dami niyang gagawin. Daming utos sa kanya. daming utos sa akin. Gagawin ko itong lahat ngayon. Ayan, eto yung plastic. Lalagay dito. Tapos, isi-sealed. So, watch kayo guys. Nasipain tayo nito dito. Ano naman ang utos sa'yo? Utos ito sa akin. 1 kilong kasarap. Yung nuts, 1 kilo. Pero i-adjust ko na lang pati plato niya. Ikaw na Plato mag-adjust. niya is 750 pesos. Sanay ka naman mag-adjust. Yan. Yan ang mga doy. Nagtatrabaho dito sa Hari Pastries. Kahit bisibisihan, video time kami. Nasipain na tayo dito. Sisipain kami ni Whitey, hindi dito kami sisipain. Ayan. Ito po ang gawa ni Madam Kilay. Inagaw ang kapangyarihan ni Madam Kilay. Guys, welcome to my channel. Patay tayo dito. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe, like, comments below. Ayan, with Farida. Yes. Busy time kami ha. Busy time. Busy kami ngayon. Kasi Eid na, mag-i-Eid. Gagawa kami nito, magre-repack. Ito ang dried raisin. Yan guys. Simula na naman kami mag-repack. Ang baklawan nandito sa baba na. Busy siya oh. Naglalagay kasi ng papel para panglagay na sa ano. So, Don't forget to subscribe, like, comments below. Click na rin ang bell para ma-notify kayo sa mga bago namin video. Subscribe nyo na rin siya, Farida is na in. yes, don't forget to subscribe my YouTube channel. Anli Naggali. Ready na. Oras na lang tayo.